guys, ano lang tayo, drive lang tayo. Titingnan natin kung madaanan natin yung mga gumagawa ng kubo. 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 Ano? Kubo. Ha? Kubo. Kubo. Hindi kubo. Hindi pala, sa amin kubo tawag. Kubo. Kubo. Parang may class sa Tagalog. Saan tayo ngayon? Ano itong street na to? Pandan. Magalang. Sabi na sa anong side? Dito. Hanapin na lang natin dito kung saan yung daanan natin. Diretsuhin lang daw to. Hanapin na lang natin guys. Parang nag-ano lang din tayo. Gala-gala. Gala-gala lang pag may time. Di ba? Yun. So nasa Magalang tayo. Magalang. Pampanga. Ngayon lang tayo nakadaan dito, no? Nadaanan na natin ang Toyota, hindi pa? Nagpauna sa bungad. Sa bungad, oo. So hindi pa tayo nakadaan dito ever. No. This is the first time. So tingnan natin guys kung anong meron dito. Sinong taga Magalang dyan? Taas kamay. Oh, may pure gold din dyan, oh. Pure gold. Angeles Magalang Road. Angeles Magalang Road. Oy, merong fruit stand. Saan tayo mamaya? Daming fruit. Ay, may mga gulay-gulay siguro din. Ayun, may gulay-gulay din. Ayun, Anli Samgyupsal. Gogi. Samgyupsal. Tapos, Mang Jerry's Inasal. Aba. Ayun naman, Hungry Tiger Grill and Restaurant. Ayan yung mga Aba. tinitingnan mo kanina. Ayan, tapos si McDo, andun sa dulo. Ayos na ayos. Ayan Lunchtime. na. Ito, mga kubo, guys. Hindi kubo. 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 Ay, ang kaganda. Parang andun sa Tagaytay yung kinainan nating restaurant. Asan ba ang ano nito? Ang tao nito? Ito, may tao akong nakita. Asan? Doon sa likod. Tingnan natin, guys. Dito lang pala, malapit lang. Tingnan mo saan ako pa-park. Kami rin po. Olikas. Ayun, ito ang pangalan nila, guys. Along Magalang. Etong lang. Hindi, ibig sabihin, pwede igitna dyan. Pwede. Sige nga, pakigitna mo. Namumove yan. Namumove. Okay. Oo, mamumove yan. Ayun. Medyo parang timing na malayo na, no? Ganyan po talaga mga fisher parang maliban na lang kung kukuha kayo ng mas maliit dito. Mas maliit na table. Ito ang pinakamalaki? Hindi po, isa po. Meron po mas malaki po dito. Pero ito, ano to yun? 6 by 12 sa flooring niya. 6 by 12 feet? Okay, ngayon, pagka diniliver to, kayo na ang maglalagay ng pundasyon, lahat. Yung sa pundasyon namin, meron kaming binibenta natin sa 200 yung patungan niya. Parang lata siya ng mantika, yung isang isang patong. Pero libreng hanggan na yun pag bumili kayo. 200 ang isa nun eh. Pero libre na yon. Hindi, 200 isa siya. Babayaran pa yon extra? Bukod po siya talaga. Ilan ang kailangan sa, for example, sa ganito kalaki? Yung poste niya po, ito siya eh. 1, 2, mga 8 ito. Oh. 8, di 16 na yon. 1,006 na yun. 1,600. Tapos kasama yung, pero na yun, may hagdan na siya. Magkano yung ganito? Ito, for example, ito. Pag ganito yung sukat, 50 po ito, 50? 50. 50. Pag ganito. Pagka ano yung sabi mo? Pagka... Ganito yung sukat. Depende na sukat po kasi. Okay, bali anong sukat nito, boss? Ano po, sa flooring niya, 6 by 12. 6 by 12. Tapos 8 by 14 niya sa outside. Tapos sa labas, 8 to by 14. 8 by 14. Ano tong anong to, boss? Ako lang po eh. Ha? Wala, hindi kasama. Kaya sa video. So ang kasama nito, kasama na rin ng net. Lahat Ganon. po, lahat.
Pati yung hanggang delivery mo nila. Bali lalabas na na 51.6. Kanya. Pero pag sir, kunyari, ganyan na, kunyari, saan ba lang deliver ba? Sa Metro Gate. Dito sa Diyan sa Angeles. Sa may Di ba kailangan ng permit po doon? Pandan. Hindi. Hindi naman. Hindi naman. Permit. Kasi may mga kubo rin akong nakita doon eh. Opo, kasi nag-deliver kami sa mga ganyan. Hindi ko alam kung may gate pass or permit. Alam ko kasi kumukuha ng ganun eh. Oo, para makapasok. Oo. Alam ko nag-deliver na rin. Oo. Ito na idadali Yes po. doon. Ay, hindi na i-assemble doon. Hindi po. Bakit masigip ba yun? Nyo? Kasi pag masigip siya, gagawa tayong bago, naka-disassemble. Ito kasi Kasi may gate eh. Gated yun eh. medyo makitid or hindi kasya yung Alam mo yung Hindi kasya tong truck. alam mo yung gate? Akasya truck. Pakasyan truck, oo. Pero Ganon din ba ang kasya ang ano nito? basta kasya yung truck, kasya po ito. Oh, okay. Basta nagkasya po yan. Makapag-deliver naman na kami sa metro. Okay. So, Dito, ating higaan. Pinaano ko po na malapad yung niya. Kasi yung iba gusto nila mahigaan. Para nakakaano daw pahinga. Pero pwede yan. Meron ako dyan na puro upuan siya. puro upuan lang. Eh, hindi, mabuti yan para pwedeng higaan. Opo, sa ganda po. Pero bagay, pwede rin higa dito eh, no? Opo, pwede po. Pero yung iba ganyan, mas komportable. Gusto nila lang ganyan. O, pagka inaway ako ng asawa ko, pwede kong tulugan, ano? Pwede. Pwede po. Okay. Pero meron pa dyan. Kung sa'yo, pagtingin po kayo. Sige. Ano pa yung, ano? Pwede ba? Ano? Ito? Opo. Malit. 25 naman po yun. Malit ito. Opo. 25. Hindi ito. Malit ito. Kailangan niya medyo malalaki yung kailangan. Yung mga ganito, pwede na to. O, lumaki man ng konti dito. Anong konti dyan? Wala pang finish yan, ano? Nililinis pa lang. 6x14. Ito parehas naman po. Malapad Ano na parehas. ito? Opo. Pero ginawa ko, pinagawa ko parehas naman malapad din yung tulo niya. Parehas. By sa flooring na ito, 14 po ito. Mas malaki siyang konti. Mas malaki po. Pwedeng pwedeng maglagay ng mga outlet dyan, ng electrical, ano? Pwede po. Bilis na naman yan. Pag-ililinya po. Ililinya, no? Pero ito, ano naman to? Kung 55 po. 55. Yun isa 50. 55 po. So, dalawa naman yung ano. Right now, yung meron kayo, itong pinakamalaki? Yes po. Ito po yung pinakamalaki. Ito na, pinakamalaki. Pero pag talaga, ang pinakamalaki namin sukat. Kasi madalang lang kasi pinapaano yun, yung 16. Yan ang isa sa mga pinakamalaki. Yung sa Tagaytay tayo, parang ganito. Oo. Ito. Hindi, hindi ba ito? Mas malaki dito? Malaki yun. Dalawang table yun. Oo nga pala. Pag ano to ma'am, kaya upuan lang itong buo. Kahit dalawang table. Ay, tama ko. Kasi nilakad lang ko yun. Pero ano talaga yun. Parang ganito yun. Dalawang table. Parang ganito yun. Pwede dyan, 2 table. Dalawang table po talaga yung sukat na ganito. Pero ito talaga isa lang. Kung for example, Jervy, gaano katagal pagpagawa? Pag ganito po mga 2 weeks po. Ah, Ganito kalaki po. 2 weeks, guys. Kasi ang ano niyan, hindi kasi namin minamadali kasi yung kawayan pinapatuyo. Oo nga. Tama. Pero kung yung iba kasi salpak agad. Mabilis nga, kaso Hindi. problema yung mabilis pagbukit. Ano naman, Jerby, ang ano? Ano naman, Jerby, ang kalaban nito? Yun po, bukbuk. Bukbok at anay. Opo. Pero more on bukbuk talaga ang lapitan dito sa ganito. Paano mapuprotektahan sa against sa bukbok? Meron naman, sir, nag-ano po ako sa online. Meron akong mga binibili dun. Meron akong home trek yung ginagamit ko ngayon. Alin? Ano yun? Home trek. Ano yun? Spray inis? Gamot siya, pwede siyang halo sa diesel para baka kayo makatipid. Halo sa Diesel. diesel? Sa Diesel? Tapos? Tapos, lagyan nyo ng gamot, mga siguro 4 na takip, ganun sa isang litro. Tapos, anong ginagawa? Spray? Pwedeng spray, pwedeng ipahid. Ang maintain lang. Hindi mabaho yun, amoy diesel pagkatapos. Pag natuyo, wala na.
Pag sir, pagka-apply. Saka open naman. Ano yun? Lahat na yun? Pati ilalim, lahat. Lahat. Pero kapag ano naman yung iba, depende kasi sa lugar sir. Kunyari doon sa lugar nyo, mapapansin nyo naman pag may bukbok, kunyari dito sa spot na to, meron. Makikita nyo kasi may parang Powder. Powder. Yun yung spray nyo, hanggat ano lang. Hanggat makita nyo, wala na. Pwede naman. Pero kung gusto nyo i-maintain yung buo, pwede naman Pa-i-sprayan. Mga gaano man kaya to katagal ang ano itong to? pawid ban, nasa ano yan, 5 to 7 years ang tagal po ng Ilan? 5 to 7 years. Matagal 5 to 7 years. pawid. Bago siya mag-ano. Dati bahay namin, ito ang roof namin eh. Opo, matagal ko rin po ako pag-uwi ng pawid. Pero siguro dahil sa parang ngayon na parang medyo iba na sa dati. Ang estimate ko nga mga 5 years na lang yung tinatagal yung gano'n. Ayan. Pero masigit. Masikip. Oo nga. Maganda ito ano, yung pagkaganyang hapon, diyan ka higa-higa ka dyan, Dito ka na rin mag-lunch. Actually, kahit yung mga fan na lang sa kiniklip, mga clip. Ay, mga clip lang na pwede na. Gaano katagal na itong nakabuild? Bagong gawa lang to siya. Last week lang. Last week lang po. Fairness. Kung igagawa mo kami ng panibago, pwede rin. 2 weeks. More or less mga ganun. 3 weeks, 2 weeks. Sobra na po siya 2 weeks yun. Baka may 2 weeks na deliver na po yun. Inaano lang namin. Sinosobran lang namin kasi minsan wala parang sila may job out. Oo. May leeway. Pero pag tutukan, mga 7-10 days tapos na. Kaya naman. Okay. Magkano naman ang huling presyo? Pero Metro Gate po kayo, no? Metro Gate. Kung ganitong sukat po yung ano, gano'n kasi ano kanina. Di pwede po sa ano. Pambakod na. Pambakod po. Wala po yung tao doon. Hotel kasapan na. Kailangan din na kasi ng ano. Gaano kalaki yung yung nilalagay sa ilalim? Yan yung ano po. Yung square na Opo. ganon. Opo. Ng mantika. Oo, yun. Semento yon ganon. Isisemento namin yun. Para aangat yung kubo niya. Actually, mataas yun pag nilagay. Ay, dito taas yun. Tataas po talaga. Walang Hindi, may hagdan na kasama. Ngayon, Jerby, okay, ngayon, pagka inilagay na ngayon sa ground, yung footing nito, kailangan pang simentado yung ground. Hindi. Sara muna sa 50. Ito, alanganin sir, sa ano. Kung hanggang 52, sige. Hanggang 52, kasama yung footing niya. Patingin nga ng ano. Hindi, tsaka gusto ko, para menos trabaho, menos rin, materyales, wag nang malapad. Oh, tingnan nga natin. Ano? Kung papagawa ba kayo, ito na mismo. Hindi, kailangan bago, papagawa. Nasaan ka? Yan yung sukat. Hindi malaman yung upuan. Anong sukat ito? Parehas po lang. Yung 14, yung 55. 14 ano yun? 16 na? Pero yung nagbuka lang sa ano kasi wala parang yung upuan ng dulo, parehas. Parang malaki siya tingnan. Malaki talaga sukat nito. Kaso nga lang, dahil malapad lang yung ano. Pero ang table nito, dalawa. Ito po. Long table. Long table. Maganda din naman yung pag-ilis nasa kubo. Maganda pa ano? Kaya nga, makakatipid ka ng labor, makakapatipid ka pa ng materyales. Kaya lang, yung kahoy ang nun Maganda rin po poste. yung ano yan. Ha? Maganda rin po. At solid yan. Pero kung gugustuhin ko, pwede rin yung kahoy, yung na ganon. Pero ano, yan talaga original. Okay, sa design, puro ganito lang design. Yan ito po ang usual na design. Yung iba naman, doon ang pinto nila. Pag gano'n. Nasa dulo ang pinto. Ito ba, libelado na ba to yung pagkakagawa mismo nito?
Level na yan. Pag inilagay mo sa pantay, pantay na siya. Pag ginawa po talaga yan, Level. dapat talaga ganun. Hindi pwedeng Oh. Baka, lang yan pag display na, syempre. baka pwedeng ano rin, pwedeng pasimentohan ko rin Ang alin? yung paglalagyan. Kailangan malaman mo yung sukat ng ano, tapos Mas maganda yan, ano, more yan sa matang labas. 8 feet by 16 feet, ganun. 8 feet by 16 yung paglalagyan niya. Yun lang ang kailangan kong sukat, 8 by 16. Oh, okay. Pwede na turon. Ito pag ano to? 8 feet po, pag dito sa labas yan. Mas maganda po yan, kaya ako sila sabing ganun, kasi para sa labas yan, nakasemento pa ng konti. Oo nga, tama. Pwede mo, kung gusto mo lagyan ng halaman, maganda. Tama. So, Yung ito hanggang ito. Opo. Oh, 8 feet, asa. tapos 16 feet yung pag ganun yan. Oh, okay. Mas maganda po yun. Okay. Sakto po lang sa baba. Oh, okay. That's good. So at least ang kailangan ko sukat pagka pinasimentohan ko 8 by 16. by 16. Ang dami yung semento mo. Ganda rin nga. Mas maganda tingnan yung baba. Ang semento hanggang dyan, ano? Opo. Para at least pagpapasok po siya. Semento. So, pagka simentado na, hindi na kailangan ng footing. Pwede na siya ganun din siya. Ha? Pwede na po siyang ganun din. Nasa inyo po yun. Pero kung gusto niyo pang iangat. Pwede mo iangat. Pero as long na may semento na po. Hindi, pwede siguro mababa lang. Pwede po. Yung mga sa, ano sir, yung pa sa mga nag-aalaman, yung mga bilog-bilog lang. Parang stepping stone lang. Yan, pwede rin yun. Gusto nyo lang angat ng konti. Yan, mababa lang. Para sa garden ng mga Parang ganito lang nga. Oo. Yung ano, Merong octagon. Oo, ganun. Ganun po. Yung iba ganun. yung ano, yung nilalagay nila sa garden na Stepping stone. Puro lang ata, 50. Stepping stone. Para hindi diretso sa simento. Hindi nyo na kailangan ng magganun kasi mababa lang din naman yung Okay, so hindi mo kailangan napakalaki. Ako nga pwede na ako dyan. Kaya lang, marami kang pamilya. hindi May kung pamilya tayo. hindi kung ganun rin lang mas okay na to. may gatherings. Oo. Madaling maglinis mo dito lang ang ano, di ba? Walis-walisan mo lang yan ng walis ting-ting. Kaysa sa loob ng bahay mo, di ba? Ay, tabi kasi mahilig din ang family namin. Mga gathering, marami. Okay, Jarby. Ano pa ba ang tatanong ko? Magkano ngayon ang presyo nito, sabi mo? Sa 52 po. Hindi na, wala nang footing na ilalagay. Hindi, yung footing kanina. Oo, kasama na yung Sinama ko footing. lang po eh. Kaya nga, di isasara mo na ng 50. Ngayon, ang sinasabi ko nga, pagka para kasi ma-estimate ko rin yung yung time frame ng paggawa nito. Pero tatawagan ka namin ahead of time. Para na sa ganon, yung time frame mag-abot. So, wala ka ng tanong? Okay na to, no? Okay na to, no? Makita ka. Yung engineer namin, siya nagturo. Siya nagturo sa akin. Sabi niya sa magalang. Oh, that's good. That's good. So, ganun na lang gawin natin na JRV. At least alam na namin, nakita na namin. So, either na, ang lapit lang naman pagkakakain kami dito sa Magalang, stop by kami. Pero tatawagan ka namin for sure. Kung pai-sprayan na namin yung sinasabi mo, para at least meron na siyang... Meron na talaga spring siya. Nagano talaga kami. Naglalagay na kayo. Pwede dito? Apo, intern po siya. Nag-vlog mo talaga sila mo. Oo. Hindi. Baka yung sinasabi niyo, yung kawayan talagang nakaganda. Kawayang kalahati lang siguro yon. Ayun, ano, yung parang... Kalahati, yan. Yan, ba yun? Buo.
Hindi, kalahati lang. ano? Baka bulo yung sinasabi na. Bulo po yan, bulo. Parang nakaganon-ganon siya. Oo. Bulo po yan. Linya-linya lang Bulo siya. po yan. Bulo. Gumaganyan kayo? Apo. Bulo po yung ginagamit nila. Tapos pininturahan nila, ano? Kulay verde. Verde. Apo. Bulo po yan, ano? Half ba yun? Hindi yung buo? Mahaba po, natin. mahaba po yun. Pinuputol sa ano. Hindi, ibig sabihin, titingnan namin yung kung kalahati lang gano'n. Kasi sa loob na nila yung itsura eh. Ay, Buo po yun. Bilog Oo, yun. talaga yun. kunan natin, tapos sisend natin sa kanya. Pero usually sir, pag ganun, buo talaga kasi tinatahi po yan. Hindi mo siya makapako. Ano po yan, natali mo ng tansi. Magawa po kami ito. Magawa kayo Tapos nun, ah. sakalo yun sa lupa, di ba? Kailangan may frame nga lang yun, may pagkakabitan. Kasi yung pag nilagay mo na yung bulo, tatahi na lang yun. Meron siya dapat. Eh, ano yung frame niya? Ano yung... Kahit yung, mas maganda nga kung bakal eh. Kung pwede yung babangan. Pero yung baka kawayan lang din. Pwede ba? Tapos kukunin yung sukat. Actual po, titignan po yung lugar. Unahin mo ng kubo para makapasok siya. Hindi, kailangan talaga mauna ako. Ganyan dati kusina namin, oh. Ganyan ang wall. Sa wali, ano? Kawali. Ganyan ang wall namin dati. May ano, 120. Pwede. Ah, yun. Ito parang siyang ganito. Sa ano po. Pero malaki. Pero may Ito ba? Parang ganito ang size. Hindi, maliit yan. Maliit po. Meron po doon sa baba. Meron po. Kukunin namin ng picture. Sige, Ito pa guys, tindahan nila, oh. Jervy, ano yung nakabitay na, ano, yung kawayan, ano yan, alkansya? Yung, alkansya? Opo. Ah, Yung 150 yung malaki talaga. Yung medyo ano. Alkansya, ibibitay mong gano'n, parang dekorasyon na alkansya. Oh. Puro mga native products dito guys, oh. Ito ang pangalan nila, Olikas General Merchandise. Olika, apelido nila. Oh, ayun, ratan, mga ratan. Asan? Pag bulo po, diretso kasi yung mga yan. Kaya sila yung ginagamit. Kasi pag kawayan, siwang-siwang yun. Sipak-sipak. Ano, ay, iba, hindi pala yung kawayan? Or Bulo po yan. Ginagamit. pulo? Bulo, ang tawag. Oh, Hindi, ibig sabihin, para sa kawayan. Kawayan o kawayan din. Kawayan din siya. Pero, Pero mas manipis siya sa kawayan. magkano yung pangalis ng agyo? Bumili ka niya na. Tandaan lang po yan. Oh, mas mura pa dito, 100 lang. Anong binili niya? Ito. Oh, meron pa silang... Derby, para maasikaso mo yung mga ibang buyer. Thank you so much, ha? Thank you rin po. Thank you. Boss, thank you. Ang dami yung tinda. Opo, pag ano, pwede po. Marami po dyan. Pati yung table. Ito kaya yung mga meron bamboo na namin kami. sa baba. May mga Oh. buwan, papag, ganyan. Dito kahoy. Oh. Kahoy madalas. Ang ganda yung ano yung table niya, no? Parang mabigat ang itsura niya. Oo, ganito. Ah, mahogany. Daspan. Ikaw ang kailangan ng dustpan. Laki ng dustpan, ma'am. Kailangan nyo Hindi, dustpan. meron kami plastic. Plastic Dali lang. masira. Dami tinda. Gigibawin na lang sa atin yan ni ano.